Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo?
bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colentits. At sa lahat ng lady guards katulad ko. Tawagin nyo na lang po akong Jane. Single at may boyfriend ako na single as in wala pong asawa. Pero may boyfriend ako for 2 years na ang pangalan ay walaan nyo. Ang daming lalaki. Yun nga eh, madami. Pipo po. Pipo. Asawa ni? Pipa Pig. Okay, last na. Umalis po ako ng Zamboanga City dahil gusto ko nga makapagtrabaho sa isang cruise ship. Kaso, kailangan pala ng experience kaya pansamantala, naging lady guard po ako sa isang warehouse dito sa Malolos, Bulacan. Makakuha lang ako ng 2 years experience ay pwede na ako mag-apply sa cruise ship. Sa awa ng Diyos, 3 buwan na lang po at magdadalawang taon na ako. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mars, mamimiss ko namin, no? Aalis ko na pala after 3 Binobola mo months. naman ako eh. Hindi Ano mo binobola, mamimiss diba, eh. Charm? Mamimiss natin siya. Kaya nga, mamimiss ka namin. Diba, Joy? Wala si Joy. Wala ba siya? Absent na naman, okay. Nagtalpak. Pero totoo. Oo nga, mamimiss ka namin dito, Jane. Pag nasa cruise ship ka na, ha? Yun naman palungkot. Regards mo ako doon. 3 months pa yun eh. Huwag niyo naman akong palungkotin. Pero mamimiss ko yung sabay-sabay tayo kumakain. Sabay-sabay tayong nagro-rollbox. Tsaka sabay-sabay tayong kung ano yun yung ginagawa natin. Sabay-sabay tayong lalait. Diba? Sabay-sabay tayong pupunta sa impyerno kasi sobrang manlalait nung GC natin. Ay, talaga. Ang bilis no, magto 2 years ka na. Parang kailan lang dumating ka rin payat-payat mo, tapos... Hoy, para sinayang mataba ako ngayon. Ikaw sobrang taba mo. At least malusog. Hindi kasi, di ba? Lampayatot ka dati ngayon. Kasi dati parang wala pa ako, hindi pa ako nakakatikim ng mga pagkain dito sa sa Maynila. Natawa Manila ako. ba to? Bulacan. Malulos, Bulacan. Natawa ako sa'yo. Hindi kasi pang lady guard yung itsura mo. Maganda ka kaso hindi mo ko binigyan ng chance. Parang sinabi mong pangit yung mga lady guard Ganon ba yun? Grabe ka. Hindi, sinasabi ko lang. Lampayatot lang kasi ako. Feeling nyo hindi ako physically fit na mag lady guard. Pero kaya ko. Guys, maniwala ba kayo, guys? Pew! Pew! Mas lalo kami maniwala na sana meron lang.
Pero totoo, mamimiss ka namin dito. Di ba, Charm? Magsalita ka, Charm! Kaya nga, hindi, nalulungkot lang ako para sa kaibigan ko. Pero huwag mo kami kalimutan na kapag nasa... pag mayaman ka na, at saka pag nagbabarko ka na, pero sana mapasok mo din kami. Kasi syempre gusto namin mag-upgrade sa life. At saka... Oo nga, ayoko na rin Laban dito mo. sa warehouse ang init-init Kaya nga. Wala bang warehouse na aircon? Meron. Dapat na tayo sa Doon na aircon. tayo sila mag-apply. Bagay. O kaya, mag-letter tayo sa management. Put aircon. Install Ano aircon. po aircon? Ano po aircon? Ha? Kasi ang tagal-tagal na namin dito, ha? Ikaw, amo ka pa naman, nakapag-aral ka pa naman. Ikaw Hindi lang na ang ako nag-aral eh. Ikaw lang Diskarte ang yung lang. mayaman. Tapos kami dito, walang ka-aircon. Ha? Gusto mo pa kami mag-OT, tas ng gasolina? Oh, sorry ha. Kailangan pala ako na yung mag-adjust. Siyempre, ikaw yung mayaman. Sige. Charm, huwag kang ano. Boss, boss. po. Hi, boss. Ay, bibigyan ko kayo ng maliliit na electric fan. Yan ako. Sa inyo na yan. Para di kayo mainitan. Ganun ako. Yung aircon. Wow, ikaw kaya. Last na lang to. Naiinis ako dito. Boss, salamat ito, boss, ha? Alam mo, malapit na kami magsumbong sa DPWH. Bakit jadi si Saan ba nagsusumbong? Saan ba nagsusumbong, Mars? Sa Dolin, sa DPWH. Mali ka naman eh. Flood control yun. Alam nyo. Makinig kayo. Palagyan mo kami ng split type dyan. Ay, hindi. Kahit window type. Isang buong warehouse. Tapos 0.5 lang yung horsepower. Mas Buti malakas nga pa yung daw electric aircon, fan may kung maliit. window. Yeah, itong warehouse, wala. Kahit yung umiikot sa tuktok na gano'n, ano ba yun? Exhaust. Turbulence. Basta turbo sir pag bumibilis to. Oo, Turbulence. wala kaming gano'n. Anong klase kang mayaman? Ano, tao ka ba? Boss, ito kayo napagkwentuhan namin kasi nga magbabarko na pala to si... Wala si bang... Jane. Dapat mag-ready ka na ng ano ba yung Jane. separation fee? Alam mo, Jane, hindi naman Hindi, porkit sir. magbarko ka, yayaman ka na, mas okay dito sa warehouse ko magtrabaho. Huwag ka na magbarko. Yung mga nagbarko, nagsisisi. Pagbalik, wala nang trabaho. Huwag ka na umalis. Pero Dito ka na lang. dapat ano po kayo, 'di ba? Sang-ayon kayo sa pag-upgrade namin sa buhay. Wala. Dapat hindi kami forever dito sa warehouse, walang aircon dito. Ang ano ngayon 38 degrees yung summer. Pero sinasabi ko lang sa'yo, mas okay dito sa warehouse ko kaysa dyan sa Huwag barko. ka maniwala dyan sa yes. Manipulative na yan, mayaman na yan, business. Sinasabi ko lang yan sa'yo. Pero kung gusto mo talagang magtagal at yumaman, pabiyudo na ako Pabiyudo na ako. Kung gusto mo lang. Ano yung pabiyudo, boss? Siyempre, malapit na, kaya pabiyudo na ako. Kita mo, ang sama ng ugali. Advance ka mag-isip. Buhay pa yung asawa mo, pabyudo ka na sinasabi mo. May sakit eh. Papunta na yan, Over pabiyudo ka na. naman sa pabyudo. Basta, alalahanin mo lang yung upper Sir, salamat sa lahat kahit hindi ka okay na boss. Salamat pa rin sa lahat. Mana talaga si Jojo sa'yo. Jojo. Call and Tits, wala pa ako naging problema sa trabaho. Kaso nga lang, hindi talaga sapat yung sinasahod ko. Kaya, itutuloy ko talaga yung pangarap ko na mag-cruise ship. Ganon din po kasi ang ginawa ng isa kong kaibigan at siya ang nag-alok sa akin ng trabaho sa barko. Kahit nagsimula ako sa housekeeping, basta importante, andun na ako. Kaso, sinorpresa po ako ng boyfriend kong si Pipo from Zamboanga. Mahal. Sino yung tumatawag dun? Mahal. Trixie, buksan mo yung pinto. Hoy! Yung jowa Sino? mo dito, si Pipo. We! Andito nga! Hindi nga to prank! Pipo? Mahal, kumusta ka na? Ba't di ka nagsabi?
Surprise! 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 Hello! Ano na? Ba't ka nandito? Grabe ka talaga. Mamiss kita. Binisita nga kita kasi namimiss din kita. Miss na kita. Grabe ka naman Magto 2 years mo na akong iniwan sa atin, sa Zamboanga. Alam mo naman kasi kailangan magtrabaho dito para matupad ko yung mga pangarap ko. Pero buti dito ka na, wag ka na magtampo. Ang ingay mo, Trixie M. Karang M, wala ka nang ubo. Inggit lang ako dito. Bibili muna ako ng yelo. Oo, tagalan mo bumili dun sa 7... Pakaigat Tagalan mo bumili sa may 7-Eleven Vito Cruz, ha? Doon ka bumili sa 7-Eleven sa Star City, doon. Oo, tapos pag wala doon, meron pa naman 7-Eleven sa may sa may Mambog Bacoor. Wow, taga Malolos tayo. Alam na, ano bang gagawin nyo? Kasi ba't ang tagal kong mawala? Kailangan makakuha ka ng Huggy Star na yellow, na ice. Sige, hanap ako. Kailangan Huggy Star. Okay. Tagalan mo, Wala ba pasalubong alis ang Buanga dyan? Mars, tapos, maghanap ka ng... Yan, para kayo. Malong para sa'yo. Naka na, umalis ka na. Wow! Igat na igat! Ay, nako, sige. Mista. Uy, nagkalaman ka na. Mas okay yung katawan mo Pangit. ngayon. Mas okay nga eh. Tsaka medyo pumuti Yung ka mga dito. type mo, baka may iba kang natatype. Ikaw nga yung pinuntahan ko. Yan na naman tayo eh. Bakit ka kinigilig? Dahil andyan ka. Oh. Ganon yun. Sinasabi ko sa'yo, mahal, pag ikaw may iba ka doon na. Ano may iba? Kaya nga ako nandito. Hindi mo ba ako namimiss? Umalis na si Trixie. Ay, oo nga. Umalis na pala. Game? Game natin. Nabilis na. Kaso, hindi ako nakabili. Nang ano? Medyas. Okay lang? Labas lang. Tingnan natin. Makaya. Ay, wala nang practice to eh. Alam mo naman. Weh. Wala nga! Sige na. Sige ka na. Akala ko call it and tits ay sandali lang po si Pipo dito. Tapos babalik na siya sa Zamboanga kasi namimiss niya lang ako. Yung pala, kaya siya lumuwas kasi gusto niya na rin magtrabaho sa Maynila. Dati ko pa po siyang inaaya pero ayaw niya. Tapos ngayong plano ko nang mag-cruise ship, etong nangyayari. Alam mo, hindi na ako natutuwa sa pagjo-joke mo Hindi yan joke. Nakahanap na nga ako ng trabaho tapos ng matirhan. Malapit lang din. Sa may ko. Sa may... Talaga dito ka na for good? Oh, bakit? O basta... Sa may Valenzuela, nakakuha. O basta in 2 months, baka sasampa na ako. Iiwan mo ako? Kaya nga ako lumipat ng Maynila dito sa Bulacan Nagjo-joke ka? Anong nagjo-joke? Sino bang pinunta ko dito? Sinabi ko bang magpunta ka dito? Itutuloy Dati ko. mo pa yung sinasabi sa akin Hindi lang ako makadecide agad-agad. Ngayong nag-decide na ako, nakadesisyon ako, sige na nga, sundan na nga kita dito. Dito na ako, tapos, Andito ka tapos, tuloy ang buhay, tuloy yung pangarap ko. Diyos ko naman, Pipo. Okay naman yung trabaho mo di ba? Pipo, Wala hindi. namang problema. Alam mo na gusto kaya ako nag-lady guard para ma-ladder ko yon papunta sa pangarap ko. Ganito. Alam mo, ang pangit ng pinagtatalunan natin parang sinasakal mo ko hindi ako nagagandahan. Teka lang. Una sa lahat, ipaalala ko sa'yo, ikaw yung may gusto na dito ako, di ba? Natagalan lang ako mag-decide. Ngayon nandito na, ako yung nananakal? Ano yun?
Eh bakit kasi pinipigilan mo ako magbarko? Eh pangarap ko yun. Ha? Bakit parang ayaw mo akong umangat sa buhay? Ayaw mo, parang mabigat sa loob mo na abutin ko yung pangarap ko? Pangarap ko yun. Sana hindi ka na lang nagpunta dito. Ano? Oo, kasi pinipigilan mo ako sa plano ko. Hindi naman pangit yung plano ko sa buhay Sinasabi ko bang pangit? Ikaw lang dami mong satsat eh. Ikaw maraming satsat. Bigla ka nagde-decision para sa akin. Sino ka ba? Boyfriend mo ko? Boyfriend pa lang. O parang asawa. Gusto mo mapakasal na tayo eh. Basta dito lang tayo. Lalong ayoko. Pinipigilan mo nga ako ngayon eh. Mag-boyfriend pa lang tayo. Ano pa pag nag-asawa? Ayoko ngang umalis ka na kasi tignan mo, halos 2 taon tayo hindi nagsama. Ang hirap ng long distance. Tas ngayon magbabarko ka, di mas lalong mahirap. Ilang taon nga? 2 years, 3 years ka na naman mawawala. Ayoko na ng ganun. Ikaw lang ang panalo dyan sa sinasabi mo. Ikaw talaga? lang, oo, ikaw may gusto niyan. Para Okay, ikaw, may mamili ka jowa na lang. ka, para may mabebembang ka. Yung bibig mo talaga, no? Wow! Alam mo yan yung habol ko sa'yo? Hindi yan yung habol ko sa'yo. Kaya nga dito kasi mahal kita at namimiss na kita. Gusto lang kita pakasama. O di, ikaw lang, makasarili ka. Para sa'yo lang yung gusto mo. Pakasarili? Sino bang aalis? Ako, bakit Oh. para sa pangarap ko yun? Oh, ha? Ano? Para sa akin lang ba yun? O, parang may panlamon tayo. So anong gusto mong mangyari? O di ganito na lang, mamili ka. Ano? Barko o ako? Mamili ka. Bakit napunta sa ganyan? Hindi, mamili ka. Para hindi na kita guguluhin. Alam mo, napaka-narcissist mo. Sabihin mo Minamanipula mo ako. sabihin mo O, di na. Marco! See, lumabas din. Talaga! Punta-punta ka dito, papipiliin mo ako. Kapal na mukha mo O sige. Sana, hindi mo pagsisisihan yan. Hindi talaga! Wow! Colin Tits, mas pinili ko nga po ang aking plano at mga pangarap na magbarko. Kaso, Alam na ba yan, ha? Alam na ba yan ng pipo na yon? hindi ko alam kung sasabihin ko kasi matutuwa yung Diyos ko magse-celebrate yun. Paano ba ito, Mars? Tulungan mo ako. Pero wala akong tulong kakaisip. Stress na. Tinulungan na kita nung una. Alam mo ba saan ako bumili sa bako or ako bumili ng yelo? Hinanap ko yung... Mars, sorry. O, tas ngayon, Paano ito, Mars? sigurado na nakailang PT ka na. Wala, positive talaga. Buntis talaga ako ito. Paano ba ito? 2 buwan na to siguro. Ano ba ito? Eh, sabihin mo yun sa tatay na yun, sa tatay na bata. Isipin ko muna. Paano yung mangarap ko, yung plano ko? Punta kasi ng punta dito eh. Wow, ikaw, kung hindi mo ako pinabili ng yelo na malayo. Hindi sana, hindi na nabuo. Mars naman, kailangan ko ng karamay ngayon eh. O ano ang gagawin ko? Yang kaigat na mo. Igat manggod ka ba? Mars, Almana ka kay Tito Jojo ko. O ano, Kailan sabihin lang mo yan na. si Jojo! Sabihin mo na lang sa kanya. Ay, isipin ko muna, Mars. Isipin ko. Sorry, pero pag-isipan ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!
morning. Welcome to Sabi Sabi ng Friend Ko. Wait lang. Okay. Good morning. Nasaan na yung tugtog natin, guys? Good morning. Tingin nyo may part 2? Wala bang part 2 yan, Col? Wala. Update na lang kung walang part 2. Update. Wala. Di pa nga niya na, Di pa nga niya na... Nandun pa rin siya. Buntis pa din siya. Title, Yellow sa Bacoor. Layo ba naman? Buntis pa siya eh. Paano natin ma-part 2 yan? Hanggang doon lang yung kwento kung ano ba, sasabihin ba niya, papaalam niya. Kasi di ba unang concern niya, by the way, una sa lahat, salamat pala po sa kwento mo. Thank you po. Ate Jane. So ang tanong ni Jane kasi, yun na nga. Sabi niya kasi matutuwa si Pipo kasi yun naman ang gusto ni Pipo na Kaya nga hindi siya matutuloy. Huwag mo na sabihin kay Pipo, ayoko rin maging masaya si Pipo. Aray mo. Over sa sobrang ako niya na, red flag yan sa akin na. Napinigil ka. Oo, na papipiliin ka. Red flag yan sa akin, pero bye-bye talaga sa relasyon. Never kong pipiliin ng napapalitan yung yung partner, pero yung pangarap mo, Yung career yung na, time mo hindi mo na mababalik eh. Yung time na lilipas. So dapat mag-create ka ng magandang Support future. siya. Oo, support ka lang. in Bonus what lang way? talaga dapat yung relationship, hindi siya main course sa buhay natin. And good morning. So again, si Ate Kaya- Jane, nanonood si Jane. Sabi Kaya, niya nanonood daw isa siya. sa mga magagandang blessing sa buhay, yung meron kang partner na nakasuporta sa'yo at tunutulungan supportive. kang abutin yung pangarap mo. Yan yung mga blessings na hindi natin papansin. Mga underrated blessings na pag may partner kang supportive, ang gandang blessing niyan, di ba, sa buhay. So, nagre-repeat Nag- po anyari sa sa Carl audio. Alvarado. Siyempre, anong nagre-repeat ng winner? Ano ba? Ano bang Hindi tanong mo? nag-e-echo. Hello? Ito. Tingnan ko sa TikTok. Tingnan ko nga dito Sa TikTok. Okay na. May blue tayo, Carl, sa blue. So, talaga? Sige. Pero may guest tayo, di ba? Tulog pa. Sige. Sige. Sa Black App, B. Mag-guest Okay. tayo ng isa sa Black App. First time po namin ang gagawin dito sa mga katasas ng nakalipas. Meron po tayong ano ba tawag doon? Duet? Sa Black App? Hindi kasi ako. Do it ba term doon? Anong term doon? Black App. Wait lang. Duet ba yun? I-cue din natin siguro siya. Sige nga. Sige, try natin. Sino bang pwedeng... Ayan. Okay. Tatanggap. Oo, Tanggap pasok tayo mo. ng Tanggap ko. magbigay ng kanyang Payo. mensahe Sa for Black Jane. App. So, Sa Black lang pa App. kayo, join. Ano bang kiniklik nun? Ayan. Sige. Send request lang po kayo tapos Send request. i-duet po namin kayo sa live namin sa Black App. Sa Black App to. Yeah. To. Favorite ko yan talaga. Ayan, ito na sa Black App. Kung saan man tayo dadalhin. Sige. Send request kayo para makausap namin kayo. Ay, ano ba yan? Pero ikaw, Col, Dito. agree at ano anong na eh. ano mo? Hindi, anong masasabi mo sa ganong lalaki? Kasi sabi niya, para sa'yo nga kaya ka pumunta dito eh.
Yung mga ganon. Kasi valid din naman. Tama nga naman. Para magkasama tayo. Hindi, Pero- hindi mo rin naman masisi si Pipo na ang tagal niya rin, siguro very late na rin siyang nag-decide. Yan lang sa akin. Pero hindi mo rin siya pwedeng i-invalidate kasi nga, yan, tinransfer niya na rin yung buhay niya dito Oo. kasi sumunod siya eh. Pero yun yung yun yung consequence kapag hindi alam nyo yung priority nyo sa relationship. Oo. Kapag hindi nyo na ilatag sa una. Kaya importante yung naglalatagan kayo na, hindi muna tayo mag-aasawa ha, hindi muna tayo magbubuntis kasi aabutin pa natin mga pangarap natin, mag-iipon muna tayo mag-asawa. Importante yun. Kaya hindi pwedeng bembang agad. Ako lang yun. Charot. Aray mo! Hindi. Dapat latagan talaga kayo na, Si Carl Alvarado, sali. Sige, go. Tingnan natin. Ayan, sali ka, Carl. Pasok ka. Send request. Si Kaya Apple Boy at red Amala. flag talaga sa akin yan. Sa umpisa pa lang ng talking stage kapag naririnig ko na ang priority niya ay relationship. Kasi ako hindi ko priority ang relationship. Hindi ko siya lang siya, dessert lang siya sa buhay ko. Hindi siya main menu. Walang send Walang send request. request daw. Paano ba yun? Tingnan ko nga. Meron yan. Meron yan. May icon yan sa baba. Hanapin ko nga. Try ko pag ako. Sige, Saan yung ikaw na, send Tita Max. request? Paano ba mag-send request? Meron na. Paano? How? Halimbawa ako. Ayun na, si Carl. Pumasok na si Carl. Carl, ano yung profile picture mo? Papuntang hubad na yan. Ayan na, pasok na si Carl. Andiyan na siya. Nawala. Carl, hello. Reggie, ayan. Let's go. Hello? Reggie, ayan si Reggie. Naka-queue. Hello? Reggie? Hello, Day. Reggie. Wala. Tingnan natin. Si Mike India Alpha, may buntag sa nimo diha, si Jace. Ayan! Reggie, naririnig mo kami? Hello po. Carl! Si Carl pala to, Carl! Hello po. Hi! Naririnig mo kami? Magkakal lang ako. Ha? Aray ko. Yung video ko po. Sige, i-open mo yung video mo. May ginagawa. Uy! Uy! Aray mo! Okay. Asan ka ngayon? Sa South Korea po. Hindi ko Ooh. pa marinig yung music po malakas. Malakas daw yung bed. Ay, wait, ako pala yun. Sorry. Oo nga, ikaw pala yun. Sa'yo yan. Ganyan Wala talaga akong yung mga lalaki. Aray Sasabihin nyo mo! kami yun, pero kayo talaga yun. Brad, ayusin mo. Brad, nadamay kaming mga loyal Ay, sabi kayo yun. Pero, Ah. wait lang daw. Nawala na. Naku, men in uniform. Ayan na. Ayan. Sige, labanan mo ako. Guys, tignan mo yung mata ng isa nag-heart-heart. Nag-heart-heart yung mata ng isa, guys. Ayan, teka lang. Nakasama naman yung audio niya. Aray mo! Okay. Yung mga babae niyan, Ayan. Sige. instigator yan mga yan. Instigator. Ah. What's instigator? Nawala Sige yung nga. audio niya. Ay, teka lang. Hello. Teka lang. Ulitin mo. Hindi pwede sabay? Sige. Go. Hello. Ayan. Instigator. Ibig sabihin, Instigator, parang
You know what I mean? Saan ka komportable? Kung saan ka komportable. Okay. Teka lang. Okay. Uncle Carl, teka lang, may mga nagtatanong na kasi dito for so nasa South Korea ka ngayon. So isa kang soldier, tama? Army, Pero sa ano ka? Bawal mo costume ng ganyan. Wag kami. Pero ano yan? Sa US ka. US Army. Tama? US Army. May isa dito na natutulala, guys. Okay. Natutulala, guys. Ilang taon ka na ba? Ilang taon na ba si Uncle Carl? Meron na daw siya. Huwag niyo daw siyang tuksuhin. Married ka na? Hindi pa. Oh, hindi pa. Alam mo red flag yan. Bakit? Kapag sinasabi niyo married ka na, dapat kahit di pa, kung in a relationship na kayo, yes. Oh. Pero in a relationship ka. Yung sinasabi ko sa'yo, instigator kayo. Ang mga babae. Oo, babae. Yung sinasabi mo, yung mga hindi namin sinasabi. Ayan. They put words in our mouth, di ba? Ganun yun eh. Ayan. Alam niyo kung bakit we put words in your mouth? Kasi ginagawa niyo yon. Saan ba namin nakukuha yung idea? Kasi you do it. Wala kaming ginagawa. Kayo gumagawa. Walang ginagawa? Yan. May kakampi ako dito. Okay, totoo yan. Wala. Nabuhay yung guest. Nabuhay si Tigas Tito. Kinikilig na si Tita. Okay. Uncle Carl, ito yung natin ngayon. Bigyan mo siya ng space call kasi delayed yung dating natin. So, okay. Sige. Uncle Carl, hello. Okay. So, may konting delay tayo, no? Ganito. Sige. Anong maipapayo mo for Jane this time? Sige nga. Kasi nga, di ba, buntis siya. Sino si Jane? Yeah. Hindi mo naabutan yung kwento. Ganito. Siya. Na ayaw nga nung boyfriend niya na sumampa siya sa cruise ship. Kasi mag long distance relationship sila. Pangarap nga ni Jane. Kaso nga nabuntis siya nito. Okay. Wala pang idea yung guy. Wala pang idea si guy. So, paano nga? Panagutan mo. So, isasabihin niya na sa lalaki. Binuntis mo Panagat. Pero the case, Carl, is si girl ang gustong ituloy ang buhay niya at abutin ang pangarap niya. Mag-cruise ship nga. Di tuloy niya. Doesn't matter. So, paano yung baby? Baby, di alagaan. Agree din naman. Oo, correct. Support lang. Be there with the child, you know? Provide. Alam mo naman yung mga lalaki provide. Idol. So, Sino daw pag idol? wala sila dyan, bago lang to FaceTime na lang. Pero yun na nga, ganito kasi Uncle Carl, ang nangyari is, nagkatalo na sila, pinapili na siya ni Guy, hindi pa nila alam na buntis na pala siya nito. So, mas pinili niya yung barko kaysa sa lalaki. 'Di ba? So, nagkaroon sila ng conflict nung time na yon. Nalaman niya lately lang na, oh my God, buntis na pala ako 6 weeks, ganon. So, yun. Oh shit. Oh, 'di ba? Ignore ako. Sorry.
So yun yung case. Yeah, para lang yun yung ano natin. Context natin. Okay. Hmm. Panugatan. Oh. Ano lang. Oh. Kasi alam niya, sabi nga niya, naku, pag malaman ni lalaki na nabuntis siya, matutuwa yun kasi hindi na siya matutuloy. Yun naman ang gusto ng lalaki, hindi siya matuloy magbarko, di ba? Kaso, paano naman yung pangarap niya? Di ba? Yun lang. Sir, yes, sir. Ayan, tigas-tito. Sir, yes, sir. Anyway. Hindi daw alam ng guy na buntis. Ano yun? Hindi nga alam ng guy. Ipapaalam ba niya dapat? Oh, siyempre. Siyempre, kasi ano yan eh, na binuhay mo yung isang life sa mundo. Diba? Kayo na gumawa, hindi kayo ang ano dyan. Okay. Ano? Okay, sige. May babatiin ka ba, Carl? May shout Bago out ka ka? namin Ay, i-let go? shout out po pala sa mga dyan, sa mga nag-LDR. Kapit lang po kayo dyan. This year, LDR po kami. Or last, 15 years ago, LDR po kami. Ngayon, this year, fiancé na po. Wow. Kakasal na po kami this year. Congratulations! Yes. Thank you po. Salamat Thank you. Col Carl, ingat ka dyan. Bata pa si Ay, Carl. shout out pala kay Meryl. Hi. I love you, Meryl. Nax. Meryl Saliwa. Nax! Sige po. Bye-bye. Ingat ka dyan. Bye-bye po. Okay, bye. Engineer K. Okay. So sa mga hindi po nakaka-relate kasi punta kayo sa Black App sa doon tayo tumatanggap ng guest. Kasi hindi nila makita sa Facebook, so hindi sila makarelate sa banter Wala sa natin. FB, Nasa Black App. nasa TikTok. Tik-tik. Ayan. May bisita tayo. May bisita ba? Sige nga. Andiyan na ba si Tigas Tito? Mag-invite ka, Tigas Tito, sa mukha na mo. Dali ba? Okay lang, sit down po. Ano ang start nyo dito? Yung sa katasan na nakakalipas, ano sa kayo nag-start? 6:20 a.m. po. Tapos na. Tapos na. Oh. It's okay lang. Sige lang. Kasi na-miss ko yung every 7:30. Nami-miss mo, hindi mo naririnig. Pero narinig ko everyday habang kumakain ako sa kainan. Sige, halika dito. Ay, pwede ka bang mag-hi? Okay lang muna. Sige. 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 Na-enjoy ako habang nag-uusap kayo na masisila. Sige. Kasi yung na-miss ko yung mga katiwanan. Tawa ka ng tawa? Oo, habang nag-uusapan kayong dalawa. Seryoso talaga? ako eh. Paano ka natatawa? Galaw. So may bisita po kami. Ano I-blurred pangalan na mo? lang siya. Pangalan na I-blurred. pangalan. Si Jansen. Jansen. From Makati. First time niya. QC. Work ka sa Makati. Work mo, LT Makati. Okay. Kasi sa holiday, kaya may time kang nakavisit ka. Salamat sa time mo, ha. Jansen. Of course. Welcome kayo dito, So, si yun. Jansen. Andyan na ba si Tigas Single dito? ka ba, Jansen? Single ka? Yeah. Okay. 45 is coming June. Parang hindi ka mukhang 45 ba? Oo. Parang 44 At saka, and 12 years. gwapo no? Gwapo si Jansen. Basic. Basic. Ikaw ba ay, may kapatid ka ba? Anong Kami na lang, dalawa lang nandito. Yung tatlong kapatid mo ako. Sa abroad. Diyan sila bumalik dito. Pero Saan, parents saan? mo? Kaalis na yung nanay ko noong Sunday. Saan? Sa Amerika. Okay. Yung tatay ko nandito sa Fairview. Every weekend, Kailangan lagi ko umuwi. Mag-time check lang kami, Jansen, ha. That's okay. Isod ko yung gamit mo, ha? Baka nakatayat na. Oo, sige lang. Push mo lang yan. Push na lang here. Yes.
Oras ng mga babaerong hindi pa rin nagpapaawat kahit holiday. Alas 7 na! Kasama mo kami. Basic! Okay, larga. So kanina ano po kasi, kaya hindi ako makabanter kasi tatlo na kami nagsasalita. Nag-overlap kaya sila na lang muna mag-usap. Kaya ganun gagawin ko sa live kasi mas maguguluhan po kayo sa audio eh. Maylin Berneto, si Rami Okay, papasok ba si Brandon? Oo. Si Hansback 24. Oo, mismo gap nun. Driving po, call. Oo, driving pala siya ngayon. Saan ka na naman galing, ha? Saan ka na naman pumunta? Anyway, sa may mga ganitong factor na tayo sa Black App, pwede kayong magbigay ng inyong mga comments or ng inyong mga payo, lalo na sa ating mga katas ng nakalipas. Ayan. Okay. Thank you kay, ayan, si Ryan Lansangan. Good morning. Happy holidays. 7:01 na pala. O yun, thank you so much everyone. Oo, pero yun, tatanggap na tayo ng collaborator, kung ano man ang tawag doon sa Black App. Maraming salamat, guys. Thank you everyone. See Bye, you tomorrow. guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito may nagmamay-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanto sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Cheers! Halina't kainin. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Ang Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Happy Araw ng Kagitingan. Hoy, Ako si Manggas at welcome sa ating Sino Ako? Nag-issue na ng apology ang Diocese of Caloocan. kanino? Ito'y matapos makriticize sa ginawa nila sa isang kalapati. Ito'y nangyari noong Easter. Dahil ang nasabing kalapati ay itinali ang pakpak, pilit itong ipabuka. At na-stress ang nasabing kalapati at tinawag ito ng Philippine Animal Welfare Society o PAWS na isang animal cruelty. At marami ring netizens ang pumuna. At dahil dito, sinabi ng simbahan ng Caloocan na hindi na nila itutuloy pa ang ganitong ritual. Ginamit nila ang kalapati imbes na gumamit ng mga bata na mag-costume ng angel. Ikaw, kabisyo, anong
gusto mo? Maging angel o maging kalapati? Sino? Ako? Kailan ba bang i-memorize yan? Basic. Basic, sabi nila talaga, ugaling angel ako eh. Pa-angel na ako. Okay, maniwala na siya na. Yung kasi bisita na si Jansen, hindi na naniwala na pa-angel Maninala ka si na eh. Angel. Diba? Kita niya naman sa personal, tahimik talaga ako. Talagang... Ganun ba yung angel? Oo, nagpe-pray lang ako sa gilid. Yun yung mga pa-angel na. Wow, nagpe-pray ka na doon. Pero animal cruelty nga yun. Very bad naman. Aminado naman balik yung na rin ano. kaya natin. Ibuka yung kamay ng ng tao, yung kalapati, pabuka yung... Tapos itatali Oo, para itali. pilit siya Diba? Ayaw sasabihin nakabuka. human cruelty. Ayun. So, at least na naman, in-acknowledge Na-call naman ng out. simbahan na, sige, medyo nagkamali kami doon sa ritual na yon, ititigil na yon. Yan, So, very by next good. time, hindi na Oo. siya gagawin. Imagine, buti na lang nakita sa post, pero kung ano pala, lagi pala nilang ginagawa, diba? Kasi nga ay... Pero nung araw, nung wala pang mga post-post na yan, malupit talaga tayo sa mga, yung mga ibon nga dati, yung manok tinitirador ni lalagyan ng Mang Ano. sapatos. Di ba? Oo. Yung ano pa ba? Ano yung tinitirador ni Mang Kanor? Kalapate. Yung kalapating mababa ang lipan, aray mo! Lalalala. Hindi ba? Kasi mga sa probinsya, may Balatik, tirador ka. tirador, oo. Sa amin, ang tawag sa inyo yan? Balatik. Balatik. Sa mua, pintik. Pintik. Oo. Pintik lang ang walang ganti. So, pintik, di ba? Yung ano ko, pink color pintik. Aray mo, patingin. Si Jansen tumatawa, gustong tumingin din kung anong kulay. Ay, nako. Kaya bawal po talaga kung animal na, alam mo yung may stress yung isang hayop. Very tas ipopost bawal. mo pa. Oo. Kaya yung... Instead of tulungan. Merong isang hayop na pwede niyong istressin. Yung Ano hayop yan? Yung ex nyo. Aray mo! Hayop talaga yan. Mama, yo quiero. Mama, yo quiero. Stress yun yung stressin. Makaganti man lang tayo. Sige, ganito lang. Ganun ba yun? I-chat nyo ako. Akong bahala. Kung nahihiya, natatakot kayo stressin yung ex nyo. Akong bahala. On behalf. So, i-stressin yung, Stressin yung kalapati? Yung ex. Dapat lang. Stressin yung ex. Yung, Sige, yung ex sige. nga. Dapat lang. Ang ganda ng pakpak. Nung kalapati? Nung ex ko. Uy, ang bango ng pakpak. Ng kalapate. Nung ex ko. Si Jansen, tumatawa. Marami Pakpak yata asawa to, eh. ni... Saan ba ako mo? Ni Pokpik? Ayan. Ano? Oh. Ano? Walang pagpipilian, no? Ha? Walang. Dalawa eh. Asawa ni... Ulitin mo si... Pok... Ano? Ano yung tanong mo? Pakpak asawa ni... Pokpik. Ayan. Ano mapipiliin ko nun? Gusto mo talaga. Gusto mo na mayari ko, madamatawa. Ang taas ng lipad! Ng pakpak? Ah! Kalapate? Nung ex! Hay pala! Yung ex. Yung kalapate. Okay guys, maniwala sana ako guys. Pero sabi nung kalapate. Sabi ng ex. Oh, Kasi... hindi mo na kasi siya pinansin. Yung ex. Opo. Ang puti. Nung kalapate. Nung ex. Oy! Oy! Glow in the dark. Sana nga, sana. Glow in the dark ng kalapate. Hindi, yung ex, sobrang puti eh. Kahit madilim. Mahal mo pa siya? Opo. Aray mo! Ayan na, Ano, hanggang alas 9 pa po tayo kabisyo. Sa mga driver, abangan kung may nanalo sa amin ng Love Knows No Boundaries! 1.5 po yan, ha? Dito Ah, lang sa estasyong number 1. ito ang 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3
hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay Saylayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No?
Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier.
Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang
Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit, gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding!
ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan
Yun mo pa. Ayan! Bilis mo po. Bilis mo po. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oradyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. pupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Tagay! Marami kagat. Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap!
empanada. Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulam. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct.
Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Yung PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po.
ba? Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Eh, ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to, pero parang 45, oh. Mahal mo ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakain po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Sige ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this Kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Sunita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Lubos, malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti ako na lang ako! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway. Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat
pala, sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay, okay, and then you. Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Say more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, sige, more. Sige. Sige, ganyan. Ganyan, todo mo na. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panaharap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one. Oo, marami pa kaming DJs Araw-araw na yan. mag-a-announce. Monday to Abangan Friday. niyo po yan. So, Ayan. let's go! Ito na. At, Greetings. Magrarap na kami. tara. Ready ako ngayon. Malunggay pandesal. Ay, di na Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Come on! Tita Max! Shout out nga pala sa mga nagchat-chat sa akin na ma-el. Umpisahan natin ang Grab Warriors. Grabe, ma-el. Yan sila. Bong Villamor, Roy Mapilis. Tapos di ko na alam ibang driver. Si Jok. Si Jok. Pati na si Orly. Ay, green pala. Ang sasakyan na din-drive ni Orly. Ito pa. Si Ma'am Arns. At si Tony K. Ang pangit talaga ng rap mo. Dapat i-libit mo. Si JC at si Bimbang. Bang, bang. Get clean. Magpalinis pa ng aircon? Sagit din. Doon kami nagpalinis din ng aircon. Ikaw naman. Ako din. Diyan ako nagpalinis. Ang galing nilang maglinis ng aircon. Kahit di madumi, nilinis din. Kasi nga get clean. Kasi kung hindi get clean, Get dirty. Ma-dirty yan. Dirty, titi.
Oy, si Ate Lilibit Peñaflor nakikinig. Pati na Kikinig, pati ang na. ibas papuntang Buendia, Quiapo. Buendia, Quiapo. Batiin natin si Orlina, taga batch 2 ng Green GSM Caloocan. Shout out daw sa management ng GSM na asikasuhin mga charger dito sa depot. Sobra haba ng charging. Jing. Hindi ba pwede ang Type-C para ma-charge ang kutsi? Kasi may C. Mag-charge sila. Pati si Lina Gabaw, condolence pala. Kaya ayokong tumawa pero siya tumatawa eh. Kaya ewan ko na lang. At si Lina, Condolence, padahil na. lens. Uy. O ganyan. Uy, pati ka lang. Ano na ba ang susunod na gagawin? Yo. Sila Tunit Duwalhati, Handoli, Salas, Monmon at si Charilba. Ayan. Paano pag Ano pa? Paano pag Mansari batiin din natin? Oy! Huwag nating kalimutan, may libreng concert at Zumba tayo! Saan? Sa April 18. Saan? Sa Pasig Damayan Covered Court. Antayin nyo kami dyan. Pasig Damayan Court. Antayin nyo kami dyan. At hindi lang yan. Mga drivers, nakatanggap na ba kayo? Hindi pa. Sa lab nyo sumundo eh. Pero kung kayo ay may nasa bahay, may tindahan, abangan nyo pag kayo nakatutok. Kasama mo, lab. 1,000 pesos plus 500 grocery. Isama mo sila. Kasama mo, lab. 1,500 na. Diba? Diba? Black sheep. Dali lang. Kantang yan. Pagod na ako. Sige, huwag na tayo magtrabaho. Ay, happy holiday! Kanatong tanan. Enjoy your araw ng kagitingan sa mga magigiting nating mga drivers. Babaero, good morning! Drivers nga Kasi kahit holiday ng bababae. Hindi, kahit holiday ng babiyahe, kahit wala pasahero at puro pagas, mahal na ng gas. Diyos ko. Mga magigiting na drivers, mabuhay po kayo lahat. Ingat po kayo! Sa mga po ni Tita Max, Tanya Chinita. At Uncle Dagol! Ako naman si Mang Kanor. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi,
na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah!
Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka
nyo kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga.
Bakit ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Wala kay Saylayo. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali! Something matulis. Wala. Sandali! Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Obrif. Carsoncillo. Obrif. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yun? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it! I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo, sama-sama, kasama mo kami. Kabisyo. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan,
at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy!
Sinota mo ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kasi pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kang
dagat. Napakalambot nito. Masarap din itong isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulani! Sinasabi? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio.
Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi naman ikaw yung nasaktan ah. Pagod na ako. Pagod na ako maging sandalan mo sa tuwing lolokohin ka ng lalaking yon. Magbabalikan kayo, tapos lolokohin ka niya? Tapos ano? Sakit ka na naman iiyak? Ikaw pagod ka na pala. Hindi sana hinayaan mo na lang ako. Bakit luha mo ba yung nasasayang? Yun ang habili! Matagal nang nasasayang yung luha ko para sa'yo. Kapiling, kadramahan, kakwentuhan nyo na po your uragong broski like Super Legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Nasasayang na luha, nasasayang na effort at nasasayang na kagitingan. Dahil ibinibigay lang ito sa taong hindi naman yata na-appreciate lahat-lahat ng yan. Ay! Apakasakit nun, kabisyo ha. Yung tipong effort na effort ka, yung nasasaktan ka, kapag nasasaktan siya, pinoprotektahan mo talaga siya and all. Pero sa bandang huli, ang tanong, ano ba kayo? Bakit ka ba ganyan na ganyan sa kanya? Effort na effort sa kanya na para bang ikaw yung jowa? Ano ka ba sa kanya? Ay nako mga kabisyo, kaya nga bukod sa talagang inaalam natin kung ano yung estado natin sa isang tao, dapat pinifilter din natin yung mga effort na inilalabas natin kung worth it nga ba yan, like Super Legit and all. 'Di ba? Kasi at the end of the day, kapag nasayang naman yan, sinong sisisihin? 'Di ba sarili mo lang din naman? Bakit? Kasi we all have choices at yung mga choices na yan, choice mo yan. 'Di ba? Ikaw yung pumipili niyan. Choice mo na magpakapagod sa isang taong hindi naman na-appreciate yung effort mo. Choice mong magpakabayani sa taong hindi ka naman pinapansin o wala ka naman talagang puwang sa puso niya. Wala, ang sakit. Bakit habang sinasabi ni Konyo Bicolano yun, nasasaktan ako like Super Legit and all? Hindi, pero totoo naman yan, kabisyo. Hindi naman sa pagiging masamang tao at pagiging, alam mo yun, laging nag-expect and all. Aminin po natin sa hindi. Kapag hindi na ibabalik kahit papano yung pagmamahal, yung sinseridad, effort na ibinibigay natin sa isang tao, di ba kahit papano may kurot po yun? Kaya hindi rin po kasakiman na magtanong. di ba? Magtanong ka kung ito bang mga effort ko na ito worth it na ibigay sa isang tao. Hindi ka magtatanong sa kanya dun sa binibigyan mo, no? Because I understand na sometimes yun yung pinanggagalingan ng kaugmahan or happiness natin, yung magbigay tayo sa ibang tao. 'Di ba? Yung effortan natin yung ibang tao. But ang ibig ko lang sabihin tanungin natin yung sarili natin. Yan, yung sarili natin. Oo, harap ka sa salamin. Yan bang effort na ibinibigay mo sa isang tao? Yan, worth it ba? Kasi hindi po masama na kahit papano mag-expect ka kahit konti man lang ng ROI o return of investment. Return of investments of feelings. Yan. Kasi sa panahon po ngayon, kailangan sigurista ka na talaga. Like Super Legit and all. Hindi totoo yan. Oo. Love strategically. Yan. Oo. Love strategically but at the same time, give unconditionally. Ay, parang ang gulo. Ay nako mga kabisyo, at dyan nga iikot ang ating kwento. Sa isang relasyon na ano ba talaga sila? Bakit effort na effort siya? At may i-expect ba yung bida natin? Kapag bigay ka ng bigay, mukhang wala namang isinusukli talaga sa'yo at mukhang wala naman talagang balak na pansinin yung effort mo. Oo, nagmumukha ka lang palpal or in Tagalog, ob-ob. Yeah.
Ayaw natin yon. Oy, shoutout sa lahat ng mga nakatutok sa atin online at shoutout sa lahat ng mga nakatutok din sa atin via traditional radio ngayong araw ng Kagitingan. Salamat sa pagpili ninyo na tutukan pa rin si Konyo Bicolano. O siya mga kabisyo, sa aking pagbabalik ang kabuuan ng ating Dear Love. Walang aalis dahil Dear Love na maya-maya lang. Kasama nyo pa rin your Uragong Broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. There ain't no gold in Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak yan? Hindi dapat Paano naman ang pagkain? Tama.
kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Gang! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Sa'yo na lang Yung ba yan? magpo-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopia na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo, Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kang sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may Oo nga, ma. Wag na, wag mo na
na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa batilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka, 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako.
Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po ako. Pakakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, hindi. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... Sige pa. Bumuhos mo lang. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga, oh! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
On your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay. Okay, and then you. Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig by the way, ha? Ay! Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makakita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not eat. Durugin mo like crop. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Squish it with your hands? Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. More, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating Mga kabisyo, totoo nga na ang pagmamahal kusang ibinibigay. Walang pilitan. Pero gaano kakatanga para magbuhos ng magbuhos sa isang taong ni minsan ay di ka pinili. Hanggang kailan mo lolokohin ang sarili mo na sapat na ang mahal mo siya?
kahit malinaw namang wala siyang pakialam sa'yo. At yang pagmamahal sa malayo, naku, napaka-romantikong pakinggan, kabisyo. Pero minsan, isa lang yang magandang palusot para manatili sa isang relasyong wala namang totoong halaga. Sapat ba talaga o ginagamit mo lang yan para iwasan ang katotohanang hindi ka naman talaga mahal pabalik? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata. At pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Sandalan. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Wala ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kami Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niyo ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... Sige pa. Ay, bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Hi! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And More, then- hindi kita naririnig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa.
Love. Mula Lunes hanggang Biyernes, kasama si Konyo Bicolano sa Love Radio. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa YouTube, Facebook at TikTok Live ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, kung hindi ka naman pinapahalagahan, pagmamahal pa ba yan? O dahilan mo lang para manatili sa taong hindi ka kailanman pipiliin? Bien, nakita mo ba si Belle? Nakita ko kanina sa gym. Akala ko nga magkasama kayo. Nag-message siya sa akin eh. Kaso sakto na busy ako. Mukhang niloko na naman ang boyfriend niya. Na naman? Kaya pala parang malalim ang iniisip niya kanina. Hanggang kailan ba siya magtitiis sa mokong na yun? Kung ako kay Belle, ikaw na lang jojowain ko. Sira, problemado na nga yung tao eh. Kung ano-ano pa yung iniisip mo. Bakit? Totoo naman ah. At least sa'yo, hindi siya talo. Matagal mo nang gusto si Belle, di ba? Kaya, bakit hindi na lang kayo? Tigilan mo na nga yan. Baka may makarinig pa sa'yo. Subukan mo nga siyang tawagan ngayon. Oh, teka. Ayan na pala si Belle eh. Belle, anong nangyari? Nasaan yung boyfriend mo? Yari talaga sa akin yun. Vince, wag na. Nakipag-break naman ako kay Jake. Nakita ko siyang may kasamang iba nung isang araw. Niloko na naman niya ako. Sabi ko naman sa'yo, wala ka pa pala sa Jake na yun. Ilang beses ka nang niloko nun. Oo nga, Belle. Kaya kung ako sa'yo, hahanap na lang ako ng iba. Katulad nitong si... Tama si Bien. Imbis na malungkot ka, magpa-facial ka na lang kaya. Samahan kita? Gusto mo? Broken na nga yung tao. Binibiro niyo pa. Kayo kaya ang maloko. Bien kasi puro kalokohan eh. Tara na nga, kumain na lang tayo. Hayaan mo na yung Jake na yun. Hindi siya kawalan. Dear Love, ako si Vince. Lover boy daw, sabi ni Bien. Kaibigan kong alam lahat ng tungkol sa akin. Pati yung sikreto kong pagkagusto kay Belle. Bali si Belle, best friend ko siya. Maganda, mabait, matalino. Pero wala siyang idea na gusto ko siya. Kasi tuwing susubukan kong umamin, nandyan siya para ibalitang may boyfriend na siya. Laging ganun ang timing. Ewan ko. Siguro, tinadhana talaga kami para maging mag-best friends lang. Kaya, isinantabi ko na lang lahat. Hindi sa pagiging torpe pero kasi ayokong mawala yung samahan namin. Hindi ko kayang masira yun. Wala na sa akin kahit di niya malaman feelings ko para sa kanya. Okay na ako na magkaibigan lang kami. Para di rin komplikado. Mamahalin ko na lang siya ng patago. Ano bang i-reply ko dito kay Jake? Sabihin mo, tigilan ka na niya. Doon na lang siya sa pinalit niya sa'yo. Total, niloko ka na rin naman niya. Panindigan na niya. Ayokong makipagtalo. Hindi ko alam kung bakit kinakausap pa nga ako nito. Nakipaghiwalay na nga ako. Bakit kasi nire-replyan mo pa? Akin na nga. Ako nang kakausap. Tignan mo. I-reply mo na pala eh. May kasama pang babe. Nag-sorry kasi. Porket nagsusorry, tatawagin mo ng babe. Pakarupok mo. Ano pang silbi nung paiyak-iyak mo sa amin ni Vian nung isang araw? Kalma. Galit na galit naman tong best friend ko. Ito na fishball.
Ano gagawin ko dyan? Any peace offering? Oh, dali. Say Tigilan mo nga ako, Bel. Grabe naman to, oh. Kung makikipagbalikan ka lang din kay Jake, huwag ka nang umiyak sa amin ni Vian. Sayang lang laway namin kaka-advise sa'yo. Sorry na nga, ito na. O sige, hindi ko nare-replyan si Jake. Buti na nga lang, nandyan yung very supportive kong best friend na mahaba ang pasensya sa kaibigan niyang broken. Ewan ko sa'yo. Uy, Vian. Tutuloy daw ba si Bel ngayon? Hindi pa nagre-reply eh. Sabi niya kanina, titingnan pa raw niya. Ganon? Miss mo naman agad si Bel. Uy, hindi ah. Konti lang. Sus, konti. Mama mo, Blue. Dinay mo pa. Kitang-kita naman sa mukha mo, oo. Wala namang bago doon. Kating-kati ka na naman makasama si Bel. Alam mo naman na lagi ko siyang gusto kasama. So, kailan ka na aamin? Single na siya, oh. Panahon na siguro para magsabi ka na ng totoo. Hindi yung palagi mo na lang tinatago yung feelings mo kay Bel. Bahala ka. Pag naunahan ka na naman ng iba, ngagawa-gawa ka na naman dyan. Sa totoo lang, nahihirapan na rin ako itago kay Bel yung nararamdaman ko. Tingin ko nga, alam na niya eh. Dinidedma niya lang. Hindi naman manhid si Bel. Marupok, oo. Pero hindi na para tanungin ka pa niya tungkol dun. Siguro, ayaw niya ring masira ang pagkakaibigan niyo. Ay, di ko alam. Ganon din naman ako. Natatakot mawala lahat ng pinagsamahan namin. Pero alam mo minsan, hindi ka dapat pinapangunahan ng takot. What if? Gusto ka rin pala niya. Hindi mo malalaman kung di mo susubukan. Sa tingin mo, gusto rin ako ni Bel? O ba? Ewan. Hindi naman ako nakakabasa ng isip, no? Sige, ganito. Sa susunod na magkita kami, aamin na ako sa kanya. Promise! Pakiramdam ko nung moment na yon, tama si Vian. Kahit nakakakaba, panahon na para umamin ako kay Bel. Oras na para isang tabi ko na yung takot ko. Oras na para unahin ko naman yung sinasabi ng puso ko. Kasi sa totoo lang, minsan na rin akong nangarap na ako naman yung magbigay ng bulaklak sa kanya. Na ako naman yung maging dahilan ng mga ngiti niya. At bilang lalaking may paninindigan, iniisip kong aminin ang lahat ng yun sa susunod naming pagkikita. Saan ba yun? Huy, Bel! Kanina ka pa aligagang-aligaga dyan, ha? May tinataguan ka ba? Wala naman. May hinihintay lang ako. Kompleto naman tayo ngayon, ah. Sinong hinihintay mo? Saka sabi mo, hindi makakasama yung pinsan mo, di ba? Sabi niya kasi sa akin kanina, susunod daw siya. Babae ba yung pinsan mo? Baka pwede mong ireto kay Vince. Kawawa naman kasi tong friend natin, eh. Hindi makaamin sa crush niya. Crush? Ikaw, Vince, meron ka ng crush? Sino naman? Oh, ako nang dumiskarte para sa'yo, ah. Itutuloy mo na lang. Kina. Oo, may crush ako. Pero tama, hindi pa ako umaamin sa kanya. Wow, ang swerte naman pala ng crush mo. Ikaw hindi mo yan kinukwento sa akin, nakakatampo ka. Sa totoo lang, Bel, matagal ko nang gustong sabihin sa ito pero nauunahan ako ng hiya. Ikaw yung... Wait, yung pinsan ko andyan na. Guys? Ha? Teka, pinsan? Si Jake yan, ah. Anong ginagawa niya dito? Guys, teka, nahihiya kasi ako na i-judge nyo, kaya sinabi kong pinsan ko yung susunod sa atin dito. So, nagkabalikan kayo?
Oo. Pucha, Bel. Binalikan mo pa talaga yan? Bahala ka. Mauna na ako. Vince! Vince! Uy! Teka lang! Wait lang, Vin! Ako na lang susunod kay Vince. Dito ka lang, ha? Vince! Vince, teka lang naman! Saan ka ba pupunta? Uuwi na ako. Uy, sorry na. Kasi nagmakaawa si Jake eh. Tsaka sabi niya, magbabago na raw siya. Hindi na raw niya uulitin. Narinig ko na yan. Nakalimutan mo ata na ganyan-ganyan yung nangyari sa inyo ni Jake bago kanya niloko ulit. Eh bakit galit na galit ka? Hindi naman ikaw yung nasaktan ah. Pagod na ako. Pagod na ako maging sandalan mo sa tuwing lolokohin ka ng lalaking yun. Magbabalikan kayo, tapos lolokohin ka niya? Tapos ano? Sa akin ka na naman iiyak? Ikaw pagod ka na pala. E di sana hinayaan mo na lang ako. Bakit luha mo ba yung nasasayang? Yun ang habili! Matagal nang nasasayang yung luha ko para sa'yo. Nung nakilala mo si Jake, doon ko sinabi sa sarili ko na tama na. Pero hindi. Hindi ko kayang alisin. Ano? Ano bang pinagsasasabi mo? Matagal na kitang gusto. Matagal ko nang niloloko yung sarili ko na hindi totoo yung nararamdaman ko para sa'yo. Bakit mo ngayon lang sinabi to sa akin? Hindi ko rin alam. Sa tuwing aamin ako sa'yo, doon mo naman pinapakilala yung manliligaw mo. Doon mo sinasabi na may boyfriend ka na. Kaya tumigil na akong subukan na sabihin sa'yo. Ano pa silbi, di ba? Kaya peace lang, Bill. Hayaan mo na muna ako. Gusto ko mapag-isa. Uwi na ako. Vince! Vince! Nako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Dear love, kahit na mahirap, kahit na masakit, mas pinili kong lumayo. Pinutol ko yung koneksyon na meron kami ni Bella. Hindi dahil napagkaitan ako ng pagmamahal, kundi dahil napagod akong humawak sa isang bagay na ako lang ang patuloy na bumubuo. Siguro, hindi talaga kami para sa isa't isa. Siguro, ito talagang nararapat. Aminin ko, nasaktan ako dahil hindi kami nagkatuluyan. Pero higit pa ron, nagalit ako. Dahil hinayaan ni Bill na paglaruan siya ni Jake. Dahil nanatili siya sa taong paulit-ulit siyang pinagmumukhang tanga. Mas pinili niya yung taong hindi siya pinahahalagahan. At sa tuwing nasisira siya, ako ang nagiging pansamantalang solusyon sa pagkawasak niya. Isang unan, isang sandalan. Pero sa huli, napagkaitan. Ikaw na lang sana ang tanging kayaan. Ikaw na lang sana, wala nang iba. Ikaw na lang mahal. Mga kabisyo, sa ganitong kalagayan ni Vince, for sure napakarami dyan ang super relate talaga, like super legit and all. Pero alam mo Vince, isa lang yung naobserbahan ko sa kwento mo. Hindi ka naman talaga pinagkaitan ni Belle ng pagmamahal. Alam mo yung nagkait sa'yo? Yung sarili mo. Pinagkaitan mo yung sarili mo ng chance. Ng pagkakataon na sana marinig at makita ni Belle kung gaano kakatapang sa pag-ibig na gusto mong ibigay sa kanya. Wala namang question na ipinaparamdam natin yung pagmamahal natin, ipinapakita natin yung pagmamahal natin sa isang tao. Wala pong question doon. Actually, napakasarap nun.
Pero di ba ang tunay na pag-ibig dapat ipinagsisigawan mo yan? Dapat you're proud of it. Dapat binibigyan ka nito ng lakas ng loob sa araw-araw dahil siya yung dahilan kung bakit tumitibok sa araw-araw yung puso mo at siya yung dahilan kung bakit ka nabubuo. Because at the end of the day, ang tunay na pag-ibig, hindi ganito dapat inuubos. Ang tunay na pag-ibig, dapat binubuo ka nito. Hindi ka nito winawasak, inaayos ka nito. At mga kabisyo, sa ganitong klaseng pagkakataon ng buhay natin, kung sakaling hindi ka nila kayang piliin dahil sa pagmamahal na kaya mong ibigay at dahil may gusto sila, masakit man, pero dapat matuto tayong piliin na lang ang sarili natin. Dito natin matututunan na lahat ng mga minamahal natin, hindi ibig sabihin para sa'yo. At hindi lahat ng kaya mong ipaglaban, dapat mong ipaglaban. Dahil kung minsan, ang totoong pagmamahal ay dapat nagsisimula sa sarili, acceptance, at sa pag-amin. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako. Your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Bumuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess la, alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na yun. Todo Sige. na Okay na natin yan. to. Alam mo, okay na Kailangan yan. performance Okay na level. yan. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita naririnig by the way, ha? Wala pala na More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga.
Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. 4. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin, lahat. Lahat talaga, yan lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crop. Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos ka. na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Maria, makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin ko? Gutom na nga Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your hand. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. No! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang
susubo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. Ayun, finally ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yun, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried, Yeah. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad.
Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files.
Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama,
Tama, kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaari.
pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Hindi naman ikaw yung nasaktan ah! Pagod na ako. Pagod na ako maging sandalan mo sa tuwing lolokohin ka ng lalaking yon. Magbabalikan kayo, tapos lolokohin ka niya? Tapos ano? Sakit ka na naman iiyak? Eh kung pagod ka na pala, hindi sana hinayaan mo na lang ako! Bakit luha mo ba yung nasasayang? Yun ang habili! Matagal nang nasasayang yung luha ko para sa'yo! Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes, kabisyo, ito po ang Dear Love. Napapakinggan at napapanood din tayo sa mga live. Oo, sa mga live natin sa official social media pages ng Love Radio Manila. Kaya hello sa mga online kabisyo natin dyan. Maraming salamat sa pagtutok at sa pagsama sa inyong uragong broski sa Dear Love. O at least, 'di ba, alam ko na kahit na araw ng kagitingan ngayon and all of us right now ay kumbaga naka-holiday break talaga yung mga katawan natin and all. Pinipili nyo pa rin makasama sa routine ninyo sa araw-araw, mapa-holiday man o hindi, ang Dear Love. O, diba? And sabay-sabay tayong natitrigger sa mga kwento, diba? Katulad ng Dear Love natin kanina, nang gigigil ako dito sa lalaking to. Diba? Mahal na mahal pala niya si Belle. Nakaibigan niya. Diba? At ayaw pala niyang nasasaktan. Ayaw na pupunta sa maling tao. Naku, hirap na hirap siyang umamin. Hindi ko naman masisisi si kuya, no, na mahirap talagang umamin ngayon, no? Kasi sino nga ba naman yung gustong masaktan? Sino nga ba naman yung gustong sumuong sa daan na walang kasiguraduhan like Super Legit and All? Uy, Gigi pare, kahit ako tatanungin mo kung minsan na ba akong umibig. Oo, sa isang taong tingin ko naman wala kaming patutunguhan kaya umibig na lang ako ng palihim. The answer is like Super Legit and All. Oo, maraming beses na. Pero ang importante dito mga kabisyo, ginagawa mo yung part mo bilang isang taong umiibig, 'di ba? Ako naniniwala ako na ang tunay na pag-ibig talaga, kung totoo po yan, hindi mo lang yan pinaparamdam at ipinapakita. Ipinagsisigawan mo yan at ipinaparinig mo yan. Kasi ang tunay na pag-ibig, kabisyo, kung nakikinig ka man at nanonood ngayon, dapat proud ka. Piniflex mo yan. Hindi mo yan ikinakahiya. Kasi kung itinatago at ikinakahiya mo yan at hindi mo pinopost, hindi pinagsisigawan, baka kabit mo yan. Baka kabit, 'di ba? Baka pangalawa. Aswerte mo kung pangalawa ka. Kung pangatlo, kung pang-apat, ay nako, sinasabi ko sa iyo, kabisyo. Ay nako, kaya ngayong araw ng kagitingan mga kabisyo, mas maging magiting tayo, mas maging matapang tayo sa pag-amin sa kung ano talaga yung nasa puso natin. Kasi every time we make amin sa mga tao na dapat nating pag-aminan, hindi lang kapanatagan ng loob yung ibinibigay natin doon sa taong pinag-aminan natin. Yun din yung binibigyan natin ng kapanatagan ng loob yung ating mga sarili. Diba? Like Super Legit and All. Alam nyo kung kabisyo minsan yun yung problema sa atin sa sobrang nonchalant natin. Sa sobrang nonchalant natin, ang dami nating nami-miss na opportunity. Minsan mas okay maging overacting, maging OA like Super Legit and All. Kasi sa pagiging overacting, acting mo, diyan mo napapakita na may pakialam ka. Kesa sa nonchalant ka, tahimik ka lang, nagmumukha kang ob-ob na walang pakialam. So nami-miss mo yung mga opportunities na ganon. So let it go! Show what you've got, mga kabisyo. O katulad ng mga nakatutok sa atin ngayon na tsuper. Naku, ito magigiting na tsuper, mapa-holiday man o regular day, talagang nakatutok sa atin. Kaya naman hindi ko palalampasin ang pagkakataong itong bigyan sila ng tumataginting na 1.5 sa atin. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yun
Yun, no? You heard it right, mga kabisyo. At isang maswerteng tsuper ang nanalo ng 1.5. Walang iba kundi si Manong Primitivo Tumalen ng Golden Taxi na binamaneho ang taxi na may plakang NCD 2658. Nako, congratulations. Hintayin lang po ang tawag namin. O di naman kaya isubugod na dito sa MBC Building sa Love Radio Manila para kunin ang inyong premyo like super legit and all. O siya, mga kabisyo, shout out sa lahat ng mga nakikinig at nakatutok sa atin dyan sa TikTok at sa Facebook Live natin. Sa mga taga Hiraya Hotel, maraming salamat sa pagtutok at sa lahat ng mga nakikigiting ngayong araw ng kagitingan sa atin. Ako, walang bibitaw sa atin online at on air dahil susunod na ang kumikinang natambalan Diego Bandido at Nicole Yala. You heard it right, mga kabisyo. Tuloy-tuloy tayo dito. For now, mga kabisyo, nakasama niyo po ako, your Uragong Broski like super legit and all, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Hello sa lahat ng mga kabisyo natin dyan online and on air. Pwede nyo pong mapakinggan ang mga paborito ninyong DJs via Love Radio app. I-download nyo na po yan sa Google Play and App Store. 'Di ba? Hello watching. Si Mia, nagalit sa akin. Si Gnelx C. Shout out sa abay ko dyan na palaging nakikinig sa inyo. Isa siyang dump truck driver. Ingat palagi. Aww. Okay, shout out watching from Tuguegarao City. Hello din kina Joy Austria. Ayan, and then kina Gloria King Mesiano Alexander. Maraming salamat sa pagtutok sa inyo. Ngayon ay Thursday, so iniimbitahan ko rin kayo na panoorin ang paborito ninyong mga artist sa Hangover and i-follow sila sa kanilang mga social media account. O, 'di ba? Uy, mga kabisyo, pwede nyo rin kaming mapakinggan ang Dear Love sa aming podcast. Sugod na po sa Spotify. Hanapin nyo lang Dear Love at tuloy-tuloy po tayo dyan. Happy Thursday din, Antoinette Luis. Ayan, maraming salamat sa pagtutok ninyo. Yan, pwede nyo i-follow at Konyo Bicolano. Ayan, sa lahat ng social media platforms like Super Legit and all. Ayan. Uy, pero ikaw ba, kabisyo, ngayong araw ng kagitingan, ano yung pinakamagiting na pag-amin na ginawa mo? Yan. Aminin po natin, napakahirap pong umamin ng totoong nararamdaman sa isang tao. 'Di ba? Lalo na kung yung taong ito talagang halimbawa best friend mo, kasi lagi nating iniisip sayang yung pagkakaibigan natin, 'di ba? Ganun talaga ang buhay, 'di ba? Ang buhay ay isang malaking sugal. Kapag hindi ka marunong tumaya, nako, hindi mo malalaman kung mananalo o matatalo ka. 'Di ba? So at least kung matalo ka, sa pag-amin mo naman na yan, you will always gain eh. Number one, kung umamin ka at positibo yung naging reaksyon nung pinag-aminan mo. Kasi malay mo, di ba? Di ba? Malay mo, gusto ka rin pala niya. O di nag-gain ka ng relationship, upgraded relationship. And then pangalawa, kung negative man ito, another upgraded relationship kasi possible na mag-part ways kayo, but may mga lesson kang natutunan dito. At yun naman po yung importante sa buhay natin. 'Di ba? We always gain lessons sa mga pagkakamali, sa mga pagkadapa natin, sa mga negativities na nangyayari sa buhay natin. 'Di ba? That's how we should view yung mga decisions na ginagawa natin sa buhay-buhay. Ang ganda nung sinabi ni Minerva sa atin, take the risk or lose the chance. Oo, tama po yan. Kasi, every time na nagiging silent ka, ako lagi akong naniniwala sa ganyan eh. Halimbawa, ang pinanggagalingan ko ganito, context lang. Ako kasi isang bida-bida talaga ako ever since I could remember. Nung nag-aaral pa lang ako, talagang bida-bida ako. Parang meron sa sarili ko, sa loob ko na ang hirap, ang hirap-hirap kapag hindi ako nagsasalita or hindi ako nagvo-voice out nung nasa loob ko. Parang hindi ako nito papatulugin. So, halimbawa may mga recitation sa school, hindi ko naman talaga alam, pero taas ako ng taas, 'di ba? Kahit alam kong hindi na ako papansinin ni ma'am kasi ilang beses na ako nag-recite, I would always raise my hand. Hindi para maka-hurt ng ibang tao, hindi para magbida-bida, pero para sa akin, nasasaktan ako every time na alam kong may alam ako
At alam kong may gusto akong sabihin pero hindi ko masabi. Hanggang ngayon, nadala ko siya. And you know what? Yung ganitong klaseng mindset, it allows you to gain more opportunities. It allows you to open a lot of doors para mas mapansin nila yung capabilities na meron ka. Basta clear lang yung intention mo that you wanted to speak up because you wanted to speak up, 'di ba? Ayaw mong makasakit ng ibang tao, ayaw mo ng dead air. Kumbaga, ganon sa radyo, 'di ba? And always speak up, lalong-lalo na kung yung puso mo binibigyan na nito ng bigat. Kasi ibig sabihin nito yung pag-speak up natin, hindi lang ito sa pagbida-biday. It's really unloading the feelings that we have. So, kailangan nating ilabas yan. Diba? At again, lagi mong iisipin, kung mali man yung sasabihin mo sa recitation, di okay, at least I've tried. At least, may kapanatagan ako sa loob. Diba? At kung tama man yun, di bonus. 'Di ba? Bonus points 'yun. Kaya speak up mga kabisyo. Wag mong hintayin na you lose yourself. You lose that chance, you lose that opportunity. Kasi I always believe na every time na nagiging silent tayo sa mga bagay-bagay, halimbawa yung pag-amin natin, ang pinakamasakit diyan pinagkakaitan mo hindi yung isang taong 'yon, yung pag-aaminan mo, pero pinagkakaitan mo yung sarili mo to gain a certain experience, to actually gain an answer, 'di ba? At magiging left hanging ka at mahirap po 'yun kapag hanging ka lang, 'di ba? Ayoko nung gano'n, nakasabit lang ako, walang something, walang sagot, walang tuldok and all, 'di ba? So araw ng kagitingan, so that's it for me. Walang masabi. Oo. Tsaka susunod na ang tambalan. Wait lang tayo kasi iniisip ko, pauwi ba ako agad? Simula akong gagawin sa bahay, tapos wala akong pagkain sa kondo. So, ano ba yan? Walang libreng pagkain dito sa ref ni Miss Nicole. At syempre, gusto ko rin pong batiin ng maligayang araw ng kagitingan si Miss Vida na nakatutok sa atin. Miss Vida, maraming salamat po sa pagtutok at pag-hi sa akin sa live. It means a lot. Ibig sabihin, nagiging visible ako kahit papano sa inyo. And these kind of people, katulad ni na Miss Vida, they are the people behind us. Yan, kung bakit nyo kami nakikita sa mga brands, kung bakit nyo kami nakikita sa mga events. So, keep on inviting us. Go, go, go. Choose Konyo Bicolano. Choose me. Hindi, diba? Diba? Hello, Miss Vida sa inyo. Maraming salamat sa pagtutok sa atin. At iniimbitahan ko po kayo. Iniimbitahan ko po kayo na ngayong araw ng kagitingan, magsalita po tayo. Maging matapang po tayo sa pag-amin sa mga nararamdaman natin. Yan! Oo, 'di ba? Umamin tayo. Umamin tayo na nasasaktan. Umamin tayo na nahihirapan tayo. 'Di ba? Umamin tayo na may kulang na ibinibigay sa atin and all. Because sa pag-amin natin yan, diyan natin malalaman yung solusyon. Amin. Mamin ka na. Go. Let's go. Hintayin ko yan. PM mo sa akin yan. Okay? Sabi ni Edwin Datan, #ChooseCB. Ayan. Napapuso na lang sa atin si Miss Vida. Heart, 4 na heart. Ibig sabihin yan, 1, 2, 3, 4. 4 brands ang ibibigay sa akin ni Miss Vida. Hello, Miss Vida. Hello po sa inyo dyan. At sa mga estudyante ng Mabini Colleges, hellos. Ayan, aamin na daw. Sinong aamin? Natatain. Oo nga, actually, napapaudo na din ako kanina pa. Anyway, mga kabisyo, dahil ikaw ay na-ebs na din, nako, hindi pwede. Dito lang tayo. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa atin bago ako magpaalam. Shout out sa lahat ng mga nakikinig nanonood sa atin sa Hiraya Hotels and Events Place sa Daet, Camarines Norte. Miss Gia, Miss Dancel, at sa lahat sa inyo dyan, maraming salamat sa pag-welcome sa pamilya ninyo at sa lahat ng mga pupuntang main character uuwi sa Camarines Norte, including you, Papio, at Jumome. Kung pupunta kayo ng Daet, Camarines Norte, isa lang ang hotel to be. It's Hiraya. Kontakin nyo ako dyan. Ako. Kailangan dyan kayo mag-check-in like super legit and all.
Sabi ni Nene sa atin, ano ba yan? Na-addict na ako sa pakikinig sa'yo. Ay, tama yan. Hindi, tama po yan. Oo, pakikinig at panunood. Ayan. Sige nga, kung na-addict ka sa akin, i-follow nyo rin kami dito sa Love Radio Manila. Sige nga, tapos sa lahat ng social media platforms namin at sa Spotify. Yan. O siya, mga kabisyo, maraming salamat sa pag-tutok ninyo. At hello sa lahat ng mga hindi ko pa nabate. I love you all. I'll see you later sa aking mga online contents. Ayan, maraming salamat, Nene. Appreciate you so much. Pampakalma yung boses mo from, thank you po. Si Timia from Pingtong, Taiwan. Ay, hello po. Wow, pampakalma yung boses ko. Oh, eto, para kumalma yung boses ni para kumalma po ang mga sarili ninyo. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin, amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. Lagi-lagi pa sa amin, dumidiretso pag-uwi. Malaro ng tao-tao, piso-pisong nabili. Umaawit ng theme song na sabay kinabisa. Kay sarap namang mabalikan ang alaala. Ikaw ang buhat ngayon. Ikaw ang hanggang ngayon. Di ba't ikaw na yung reyna at ako ang yung hari? Ako yung prinsesa, sagip mo palagi. Ngunit ngayon, malay na malabong mangyari. Aking pagtingin sa loy na lang sa hangin. Pangarap na lang din, oh pangarap na lang din. Nagaya pa rin na tararata. Dati, ang pagod. Mariosep. Oh, sana prank ulit. Ay, ayoko nang ma-prank. O siya, sige na. Nahiya si Kenneth. Tama, mahiya po kayo sa boses ko. Oo. Ang Six Cycle Mind at ang Shamrock mahihiya sa boses ko dahil meron kaming concert sa Pasig. Abangan nyo po yan, ha? Ngayong buwan yan. Nako, sinasabi ko sa inyo. O siya, Maria Juana, maraming salamat. Kaya yung binabanggit ko sa inyo, this coming April 18, makikipag-showdown ako sa Shamrock at sa Six Cycle Mind sa libreng concert at Zumba sa Pasig Damayan Covered Court sa April 18. Alas 4 po yan sa Zumba Olympics at tuloy-tuloy hanggang alas 6 ng gabi onwards. Mapapanood nyo dyan ang Shamrock at Six Cycle Man at iba pang artist. No? At abangan nyo kami dyan. Lahat ng mga kabisyo DJs ninyo dyan. Ako, walay ang mga yan sa boses ko. Live na live nyo po akong mapapakinggan. So, sugod kayo dyan this coming April 18. Mark your effing calendars. Okay? So maraming salamat kabisyo. Bye-bye for now and shoutout sa lahat ng mga taga-Pasig. I love you and I'll see you all. Bye-bye. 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 Metro's #1 Love Radio. Basic!